Yo, what's up mga chong? So ngayon meron na namang bagong scooter na ilalabas ng SY in Philippines. So ngayon alamin natin kung ano ang meron sa GTX 150 na matagal na rin inaabangan. Ang naalala ko 2 years ago nakita ko na to na ginawa ng review, no, pero hindi sure kung ilalabas dito sa Pilipinas. Pero ngayon sa mismong SY in Philippines Facebook page nanggaling na paparating na o may paparating na isang premium scooter motor sila. So yan, kung makikita nyo naman sa picture, obvious naman na GTX Drone 150 nga ito o GTX 150. Sa headlight pa lang at sa taillight, kitang kita naman mga chong. So bakit nga ba GPX collaboration SYM? Para sa kaalaman nyo mga chong, ang motor na to ay pinagtulungang buuin ng Thai GPX R&D team ng Thailand at SYM Motorcycle ng Taiwan. Pagdating kasi sa looks nito mga chong, Thai GPX R&D ang nagdisenyo dito, habang ang makina naman nito ay SYM engine mga chong. So kaunting kaalaman lang din mga chong, alam nyo ba na ang SYM Motorcycle at ang Honda Motorcycle Japan ay magkatulong sa paggawa ng motorcycle noong 1954. Pero after 60 years, sumiwalay na ang SYM at nagtayo ito ng sarili nilang motorcycle manufacturer. At yun ang sanyang motor sa bansang Taiwan. So it means hindi basta-basta tong SYM na to. At FYI lang din mga chong, alam nyo ba na rank number 1 in the market for 9 consecutive years ang SYM sa bansang Greece? At ayon yan mismo mga chong sa kanilang webpage sa sym-global.com. So nakalagay dito, SYM ranks number 1 again in Greece. SYM has ranked number 1 in the Greek market for 9 consecutive years with a market share of 25%. SYM defeated other strong competitors again and won the first place in the market. The technology and reliability of SYM products continue to win the trust of Greek riders. Lakas mga chong! So ngayon huwag natin patagalin, so alamin natin kung anong meron sa specification ng GTX 150. Dimension: width x, length x, height 760 by 2000 by 1115 millimeters. Wheelbase 1350 millimeters. Height from floor to seat 780 millimeters. Height from floor to machine 107 millimeters. The narrowest turning circle 42 degrees. Net weight 140 kilogram. So ngayon mga chong, punta tayo ngayon sa kanyang engine. So correction lang, no, kasi maraming nalilito kung 2 valves ba siya o 4 valves. Pero dito mismong SYM Philippines na ang nagsabi na 4 valve po ang SYM GTX na to mga chong. So ngayon punta naman tayo sa kanyang engine. Engine size 149.6 cc. Engine model 1 cylinder, 4 stroke, 4 valves. Cooling liquid cooling. Bore X stroke 57.4 by 57.8 millimeters. Ignition system electronic control PHY. Ratio 11 to 1. Gear system CVT. Brakes, tires, wheels. Front, rear wheel aluminum. Tire pressure front 25, side rear 29. Front wheel size 190th-14 tubeless. Brake system hydraulic brake. Front brake disc brake. Front disc brake size 160 millimeters. Rear wheel size 110/80th-14 tubeless. Rear brake disc brake CBS. Rear disc brake size 120 millimeters. Suspension. Front shock absorber telescopic. Rear shock absorber double spring. Preload 3 levels. Frame. Trail distance 105 millimeters. Caster angle 27 degrees. Storage box 18 liters. Fuel system. Fuel type gasoline 91, 95. Fuel capacity 7.5 liters. Electrical. Headlight a DRL LED. Taillight a brake light LED. Turning lights emergency lights LED. Battery 12 volts 7Ah. Meter LCD meter. At yun na nga mga chong, so ngayon punta naman tayo ngayon sa mga available color ng GTX na dadalhin sa Pilipinas. Pero hindi ko pa sure kung lahat to meron dito. Pero 70% to 90% meron tong mga kulay na to na makakarating sa Pilipinas.
So, merong standard black, yan. Tapos, yellow, red, and then blue. Ayan pa lang yung alam kong kulay or yung mga nakita kong kulay, mga chong. At yun nga dyan, hindi ko alam kung bakit blue, pero parang kulay gray kasi siya, diba? Pero blue yan. So, yun lang mga chong. So, yun lang yung mga ma-share ko sa inyo na na-search ko about dito sa GPX or drone or JetX 150. And regarding naman sa release niya, so hindi ko pa alam kung kailan siya i-release ng SYM. So, baka magulat na lang tayo. Magpo-post naman yung page ng SYM Philippines sa pag-release nila. At sana magkaroon ulit sila ng pa-test drive, no? Para isa tayo sa mga makapag-test drive ulit ng JetX 150. At yun nga, about naman sa price, so ayokong pangunahan yung SYM Philippines, pero I think mga nasa 120k to pataas, o sana nasa 110 pataas lang siya, no, ganun. Kasi hindi naman siya ABS din. So yun song, kung umabot ka sa part na to, maraming salamat sa panonood mo sa maikling video ko para sa JetX 150. Kaya naman bago ka lumipat sa ibang channel, wag mo na lang kalimutan i-hit yung subscribe at like button. Maraming salamat.